Sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Established through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, bangkay ng sanggol na tagpo ang palutang-lutang sa Ilocos Norte. Lalaking umawat sa alitan patay matapos pagbabarilin. Pamahalaang panlalawigan ng Pampanga naghatid ng tulong sa mga nasalanta ng lindol. Paglubog ng lupa sa Sadanga Mountain Province binabantayan. 3 Pinoy nurse pinuri sa pagpapaanak sa pasahero sa eroplano. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimba Gamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pasintabi po sa mga naghahapunan, bangkay ng isang sanggol na tagpuan sa Bacara, Ilocos Norte. Magbabalita, Vian Pascua. Natagpuan ng mga mangingisda ang isang sanggol na palutang-lutang at wala ng buhay sa ilog sa Bacara, Ilocos Norte. Ala, imbulong dati. Dapat naintad kanya. Ay, nagloko dan. Ayon sa mga nakakita, nakakabit pa ang umbilical cord ng nasabing sanggol. Ito na mismo sa Bislac River, particularly at Barangay 4. Wala pa tayong pagkakilalan sa bata. Ayon kay doktor, ito ay 7 to 8 months. Wala pa ring lead ang mga pulis sa kung sino ang ina ng nasabing sanggol. Patuloy pa rin tayong nakikukording sa mga kapitan at kapitan dito sa Bacara, sa Pintar Police Station para magtulungan kami na mapagtanungan yung mga tao at makilala yung inang nagtapon ng kanyang anak. Matapos suriin ang bangkay, agad na ibinurol ito noong Biyernes. Bali, pagkatapos na i-examine ni doktor, dinala sa Porinaria, dun sa Bison Funeral Home. Kinabukasan, dinala namin sa church para mabendisyonan at saka dinala sa cemetery dito, yung cemetery para mailihog ng maayos. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng pulisya upang mahanap at maparusahan ang nagtapon sa naturang sanggol. Vian Pascua para sa Luzon Headlines. Tiklo sa ikinasang buy-bust operation ng mga pulis ang high-value target kagabi. Magbabalita, Charles Limon. Na-corner kagabi ng mga pulis at PDEA ang isa sa mga high-value target sa iligal na droga sa lungsod ng Baguio. Kinilala itong si Raymond Relabo Sabusido, 30 anyos at residente ng Upper Pingat, Baguio City. Ayon sa nakalap na impormasyon ng mga otoridad, ilang beses na daw nakonektado ang pangalan nito sa mga nakalipas na mga operasyon. Kaya sa pagkakataong ito, walang sinayang na sandali ang mga otoridad, mahuli lang ito. Nakuha mula kay Raymond ang isang pakete na naglalaman umano ng shabu na may bigat na 5 gramo at nagkakalaga ng 34,000 pesos. Nakuha din mula sa suspect ang perang ginamit sa transaksyon. Nasampahan na ito ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Iniimbestigahan pa kung saang drug group kabilang ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Sa iba pang mga balita patay sa pamamaril, ang isang lalaki matapos itong pagbabarilin ng lalaking inawat nito sa isang alitan. Narito ang report. Nauwi sa pagkamatay ng 26 anyos na si JP Palangdaw ang bilay mula sa Pilak Bunot, Paracelis Mountain Province ang kanyang pag-awat sa isang bangayan sa pagitan ni Bernard Malindaw de los Santos at kanyang sariling kapatid na babae alas 3 ng madaling araw kahapon. Kasi itong suspect, ang kapalitan niya ng salita ay yung kapatid niya na babaeng buntis. Tapos may isang matanda na nag-pacify sa kanilang magkapatid. Tapos itong suspect, kwinilyuhan yung matanda na nagpa-pacify. Then upon yung pagka-kwilyo niya, pagka-kwilyo sa matanda, dumating naman itong victim at saka yung anak ng matanda na pinapacify din yung suspect. Matapos nito ay umuwi umano ang suspect sa kanyang tirahan at bumalik ito dala ang isang baril. Agad umanong pinaputukan ng suspect ang biktima na papasok na sana sa kanyang tinutulugang bahay. Pagkandak ng investigation, may tapo siya sa dalawang palm sa kamay, tapos isa sa tiyan, tapos isa sa chest, sa right side ng chest, tapos may tama din dito sa may bandang baba. At ang na-recover namin na basyo is 7. Dead on the spot ang biktima. Agad naman umanong tumakas ang suspect pero kalaunan ay sumuko rin kahapon ng gabi. Haharap sa kasong murder ang suspect na ngayon nakapiit sa Paracelis Municipal Police Station. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag-asa sa mga nasalanta ng lindol sa Abra, hatid ng mga taga Pampanga. May kwento si Gracie Rutaw. So sa inyong lahat po, no, kami rin po ay nasalanta sa Pampanga pero nakabangon kami. Kaya muli po, babangon ang Abra. Tulong para sa Abra mula sa Pampanga. Nag-ikot ang delegation team ng probinsya ng Pampanga sa pangunguna ni Pampanga Governor Dennis Pineda sa iba't ibang bayan na matinding nasalanta ng magnitude 7.0 na lindol noong July 27. Nasa kabuoang 10 kilong bigas at 10 delata ang ipinamahagi sa mga residente. Dala ko po yung tulong galing sa mga Kapampangan. Ang importante po, ito pong foods na to, pandagdag lang ho sa tulong na nakuha niyo sa national government. Namahagi rin ng libo-libong water containers para lamnan ng dinalang water purifier trucks. Bukod kasi sa pagkain, problema rin ng maraming residente rito ang mapagkukunan ngayon ng malinis na tubig. Pinaka-importante po na pagpunta ho namin dito, sabi nga, nagbibigay ho kami ng lakas loob sa inyo na huwag ho kayo mawalan ng pag-asa sa mga ganitong klaseng kalamidad. Sa pagtutulungan ho natin mga Pilipino, mga katabing probinsya ninyo, mga nanunungkulan ninyo, at kayo po mismo pa nagtulong-tulong ho tayo. Kakayanin ho natin makabangon. Kakayanin po makabangon ng bayan, kayang bumangon ng probinsya. Tulong! Abra! Tulong! Abra! Tulong! Abra! Tulong! Abra! Matatandang taong 1991 nang magsimulang rumagasa ang lahar sa maraming lugar sa Pampanga dahil sa pagputok ng Mount Pinatubo. Halos mabura na sa mapa ang lalawigan dahil sa tindi ng delubyo ng ilang taong lahar at mud flow. Maraming bahay ang natabunan at buhay na nawala, pero sa tulong ng ibang probinsya at kapwa Pilipino, unti-unting nakabangon ang probinsya ng Pampanga. Gracie Rutaw para sa Luzon Headlines.
Malaking tulong at pag-asa ang hatid ng bagong tatag na Farm Tourism Association sa probinsya ng La Union. Hangad din nito na makilala ang probinsya bilang Heart of Agritourism sa Northern Luzon. May kwento si Sofia Pagaduan. Puno ng pag-asa si Eddie nang pasukin niya ang mundo ng grape farming noong 2019. Ngunit hindi pa man nabubuo ni Eddie ang farm nitong halos 1 taon pa lang, wala siyang magawa kundi isara muna ito gawa ng pandemya. Itong Traverse Farm ay mayroong 800 na puno ng ubas. So ito ngayon, sa awa naman ng Diyos, after ng pandemic, na-survive pa rin kahit na gaano kahirap yung sitwasyon ng mga panahon na yon. So sa ngayon, medyo nakaka-recover ng konti dahil nga nag-ano na naman yung mga turista, pwede na tayong lumabas, medyo naging maluwag, binigyan tayo ng government ng kalayaan para lumabas ulit. Unlike before na talagang napakahigpit, sobrang hirap talaga. Bukod sa pagkalugi, limitado rin ang tulong na natanggap ng mga grape farmers na katulad niya. Actually ma'am, yung sa tulong ng ating gobyerno sa aming mga grapes owner ay very limited lang ma'am. Yung parang sa mga, yung tulong lang na parang naramdaman ko noon is yung pag nagbibigay sila ng mga pagkain, yung ang tawag din, yung mayroon kang ibibigay ng mga sardinas, ganun lang. Pero yung when it comes to farm talaga, yung mga abuno, like yung mga gamot, usually talaga wala kaming na-receive na ganun eh. Pero kasi nagbibigay sila ng ayuda partly lang sa mga mga rice land. Apektado rin ang ilang tour guides para sa mga grape farms. Halos na tigil amin eh. Tigil amin nga na pinag-guide tapos pinagmulmula kasi ma'am. Siyempre kat ako mataggatang agperdi ti mula. Nalumtusunan, agrag-ragdan ton, awan lugi. Kaya bagong pag-asa ang dala para kina Eddie at Raymart ang pagkakatatag ng La Union Farm Tourism Association. Layunin nitong suportahan ang agritourism sector ng La Union na kinabibilangan ng mga grape, mulberry, dragon fruit at guapol farms. Isa na ngayon sa mga namamahala ng asosasyon si Eddie. Pangako niya ang tulong sa mga kapwa niyang magsasakang bumabangon pa lang sa pandemya. Ang LUPTA ay maging daan para matulungan ang mga agriturismo na pagdating ng mga ganitong sitwasyon tulad ng mga pandemic, ay magkaroon sana ng budget. Kasi sa panahon ng pandemic talaga, usually kami mga farm owner talagang kami yung isa sa mga napakalaking yung impact, yung epekto sa amin. So sana mayroon tayong isang yung organisasyon na tumutulong din, hindi lang sa rice land, kundi para din sa amin. This is very important kasi we need to promote our local farmers po para masustain naman po ang kanilang mga livelihood as well as yung mga pinagkakakitaan nila. Kasi dito po sa La Union, talagang yung mga turismo po dito, kailangan magtulungan po para mas lalo pang mapausbong ang status po ng turismo dito sa probinsya. Asam din ng asosasyon na makilala ang La Union bilang Heart of Agritourism in Northern Luzon pagdating ng 2025. Kaya suporta ang hiling ng mga magsasaka upang makamit ito. Dito po sa grape farm, pansin namin na parang matagal na pero tingnan niya naman marami pa pong bunga yung mga so ang galing po ng mga nagmamanage po ng grape farm po na ito. So sana po sa mga kapwa ko tourists, wag niyo pong i-miss na hindi i-visit yung grape farm kasi ang ganda po niya and ang sasarap po ng mga wines. Ang pagkakatatag ng LUFTA ay isa lamang sa mga hakbang ng probinsya ng La Union upang makamit ang naturang pagkilala. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, paglubog ng lupa sa Sadanga Mountain Province binabantayan.
Mga apektadong residente lumikas na. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Matapos ang pagtama ng magnitude 7 na lindol, 2 linggo ang nakalilipas, patuloy sa paglubog ang ilang parte ng lupa sa isang barangay sa Sadanga Mountain Province. Narito ang report. Binabantayan ngayon ng patuloy na paglubog ng ilang parte ng lupa sa barangay sa Kasakan sa Danga Mountain Province. 5 houses po, 5 concrete houses and 4 na granaries ang non-habitable na doon. And there are other houses that are affected. So yung mga 5 houses na yon, the families are currently evacuating or they have evacuated.
Nagsimula ito noong ika-4 ng Agosto kasunod na rin ng pagtama ng magnitude 7 na lindol noong July 27. Ay patuloy po yung pagbibigay natin ng warning, lalong-lalo na sa mga naapektuhan na lugar na maghanda sila at mag-conduct ulit ng community risk assessment sa kanilang mga area. Lalong-lalo na nakita natin sa inulat ng FIVOX sa kanilang mga assessment, nakitaan ng mga maraming mga bitak ng lupa or yung mga bundok natin or may mga rock slide pa rin na nangyayari. So yun yung isa sa binabantayan natin ngayon, lalong-lalo na sa mga naapektuhan ng lindol. Patuloy naman ang pagbibigay ng DSWD ng food packs at ilan pang tulong para sa mga apektadong pamilya. We'll keep in touch with the Satanga and then inspection and assessment will be conducted. Patuloy rin silang nakararamdam ng aftershocks. Wala namang naitatalang karagdagang mga nasugatan o kaya'y nasirang infrastruktura maliban sa mga bahay sa barangay sa Kasakan. Bukas magsasagawa ng pagsusuri ang FIVOX sa barangay para sa karagdagang assessment sa lugar. Rem de Guzman para sa Luzon Headlines. Inilatag na ng pamahalaang lungsod ng Chongqing at ng Baguio City ang planong sisterhood ng dalawang lungsod. Katunayan, naghatid na ng tulong ang Chongqing sa lungsod sa mga apektado ng lindol. Magbabalik sa report, Charles Limon. Personal na bumisita sa lungsod ng Baguio ang mga opisyal ng Chamber of Commerce ng lungsod ng Chongqing, China. Hangad nila ang sisterhood ng Chongqing at Baguio. Yeah, actually that is 2020 April. 2020 April, that time moment I'm in Chongqing. Then I keep in touch with the administrator Serboli. At that time we are talking about the sister city in the email. But now finally we come here and the announcement is today for the beginning step of the sister city. Hindi din nalalayo ang dalawang lungsod, mula sa malamig na klima hanggang sa mga magagandang bulubundukin. Malaki din ang potensyal ng dalawang lungsod para sa pagtataguyod ng iba't ibang industriya. Surely, I think this is a beautiful Maganda, the beginning, and surely it will bring our two cities the Maganda future. We welcome all the Baguio people can come to travel into our Chongqing. When you be there, you will see we are also have many hills, many mountains. That's why it looks the same. That's why our group come here. We found when we come to Baguio, just found we are go back home now. Ang Chongqing ay kilala bilang pinakamalaking syudad sa China. Papalo sa higit 30 milyon ang populasyon nito at nangunguna ang lungsod sa industriya ng teknolohiya sa China. Kaya malaking pakinabang ito sa lungsod ng Baguio. So they really would like to establish. So yung ngayon ang ipa-finalize namin. So August 19, we will be going down to Manila to visit their Makati office and then finalize yung substance ng friendship agreement so that we can present it to the City Council for approval. Maliban sa sisterhood, namigay din ng tulong ang lungsod ng Chongqing ng tulong sa mga nasalanta ng lindol sa Baguio. And the first time we come here to ask the City Hall what we can give help, and also we would like to develop our sisterhood friendship city, sister city of Shapinba district of Chongqing and Baguio city. That's why today we come is for the friendship and also for the donation to give the help to the people that is necessary to help. Very minimal naman ang impact ng earthquake sa atin dito, but still they decided to bring in some food packs, para maibigay sa ating mga indigents na naapektuhan. Pag nagkataon, ito na ang pangalawang sister city ng Baguio sa China maliban sa Gwangju, habang Baguio naman ang kauna-unahang sister city ng Chongqing sa Pilipinas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kinilala ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang gurong voluntaryong nagturo ng math sa mga estudyante noong kasagsagan ng pandemya. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. 32 taon ng guro si Teacher Adonis. Kwento niya, malapit sa puso niya ang subject na mathematics.
Actually, it's my major. Yun ang tinuturo ko for it's already 32 years from private and public. And of course, dun talaga naman ang mastery ko na maituro sa mga bata. Kaya noong kasagsagan ng pandemya, dala ang angking talino sa pagtuturo at determinasyong makatulong, sinimulan niyang maglibot sa mga barangay upang magturo ng math. Every time na may tutor ako, pinipicturean talaga ako, then they posted it in the Facebook. Doon na sumikat yung tutorial ko, and other parents from other barangays requested my free mathematics tutorial. Then doon na ako nag-tutor sa mga ibang barangay, ibang purok dito sa Asin, doon sa Luacan, Apugan, then Chias, then Bakaking Central, Crystal Cave, doon. Nag-tutor ako ng mga estudyante of different grades, coming from different schools, para sa mathematics nila. Kaya ang pagkakawang gawa ni Teacher Adonis ay binigyang pugay ng pamahalaang lungsod sa pamamagitan ng City Council Resolution No. 290 Series of 2020. Nakapag-publish na rin si Teacher Adonis ng kanyang sariling libro. I authored a book which is entitled Let's Play Math. The content of that book is mathematics games. Mathematics interactive games. Bale, in-integrate ko yung mathematics lessons or mathematics concepts sa isang laro, card game or board game. Alam ko kasing mahirap yung subject, tapos hindi pa nila naiintindihan. Talagang maboboring yung mga bata if you're going to do traditional teaching on them. Ang kanyang libro ay umabot na rin sa bansang Thailand, Bangladesh at Laos. Ito rin ay ginagamit na sa ilang paaralan sa iba't ibang rehiyon ng bansa. 2y squared times 4th root of xy. Para kay Teacher Adonis, mahalagang tuloy-tuloy pa rin ang edukasyon kahit magkakaiba man ang paraan ng pagtuturo nito. Kailangan bilang teacher, maging innovative ka. Maging open-minded ka sa mga bagong strategies or ways on how are they going to learn your subject, on how are you going to teach them properly so that they are going to become prepared for the next level of their education. Si Teacher Adonis ay kasalukuyang nagtuturo ngayon sa Irisan National High School. Plano rin ni Teacher Adonis na magkaroon ng Volume 2 ang kanyang libro kung saan isasali niya rin ang mga subject tulad ng Science, English at Social Studies. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Hand-painted at handmade earrings ng isang pintor patok sa Ilocos Norte. May kwento si Alondra Cayetano. In na in ang mga hikaw na hand-painted at handmade. Gawa ito ng pintor na si Angeli Maranan Banaag. It was started last 2018, but originally, by profession, artist ako. Sabi ko sa sarili ko noon, I need to create a product. Aside from my paintings, I need to create my own product na kapag nakikita nila, alam nilang ako. And at the same time, a unique product na ako lang yung nakakagawa ng ganitong klaseng product. It took me 3 years, I think, from 2015. 2018 siya lumabas, yung Artritos. Actually, the Artritos itself, the name, it comes from the word art and aritos. Bawat piraso ng hikaw na ginagawa ni Angeli ay limitado lang. Actually, ang Artritos, ang uniqueness niya yan is walang magkakapare-parehas. Every time I make earrings is, I'll make sure na walang magkakapare-pareha. Meron man, just 1, 2, or 3 pieces. Depende na rin sa order ng mga clients. Ang mga hikaw na gawa ng pintor ay hindi lamang patok sa Ilocos, ngunit maging sa ibang bansa. This year, this was a breakthrough for Artritos kasi nagsisimula na siyang
lumabas ng Ilocos Norte. We are joining pop-ups in Manila na. When it comes to abroad, there are some nagpo-purchase na parang bulks. Then they're selling in Hawaii. Yan, nag-aangkat na sila. So, meron na siyang nagre-resell. Nagre-resell na abroad. So far, okay pa siya. Hindi pa naman siya yung ganun kalaki, but the potential is there. Si Angeli ay unang nakilala sa kanyang self-love painting na unang itinampok sa kauna-unahang mosaic art gallery sa Pilipinas. Alondra Cayetano para sa Luzon Headlines. Is the President entitled to protective security? Not only the President, but also the Vice President and the members of their respective families. Noong October 2, 1984, there was a group of 50 businessmen, students, labor leaders, employees na nag-converge sa JP Laurel Street doon sa Manila, near Malacanang. And hindi sila pinapasok, although ang sabi nila magbimisa sila doon sa St. Jude Chapel, which adjoins the Malacanang Palace. Actually, ang real purpose then was mag-rally itong mga grupong ito, but because they were barred from entering by the Presidential Security Group, naghabla sila sa Korte Suprema. At question nila yung pag-dispense ng taxpayers' money para sa security ng Malacanang o kaya security ng Presidente at kanyang official family. Ito yung kaso ni Relly Herman et al. Versus General Santiago Barangan. Sabi ng ating Korte Suprema, there is a need to secure the head of state, of government, and other government officials. Ang sabi nila, ang threat against these government officials is constant, real, and felt throughout their terms and even after their terms, no? And because of this, they are exposed to assassination, kidnapping, and other acts of violence and terrorism. And due to this, the dispensation of public money or so-called taxpayers' money for the protection and security of these government officials has been sustained as legal and valid. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, 3 Pinoy nurse pinuri sa pagpapaanak sa pasahero sa eroplano. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di
ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isang magandang balita, kwento ng kabayanihan ang ipinakita ng 3 Pinoy nurse sa pagpapaanak ng isang buntis sa eroplano. Alamin yan sa kwento ni Sofia Pagaduan. Balik Pinas upang magbakasyon ang mag-asawang nurse na sina Cheryl at Roel kasama ang kaibigan nilang nurse din na si Carlos mula sa United Kingdom. 20 minuto matapos makalipad ang kanilang sinasakyang eroplano, naging bayani sila sa mga sumunod na pangyayari. Medyo at first po, tinginan kami ng husband ko, sabi ko, mahal, sabi ko sa asawa ko, ikaw na. Tapos tinginan ulit kami, nag-call in ulit sila. So, I didn't hesitate po, I just go straight away. Iyon pala'y isang pasahero rin sa eroplano ang manganganak na. Nag-ask ako kung anong nangyari at anong name niya. So, ang sabi niya, buntis siya ng 6 months. So, she's also an Ilocano from Arengay, La Union. So, what a coincidence po kasi we have the same name nung inas ko. Anong pangalan mo? Cheryl po. Sabi ko, pareho pa tayo ng pangalan. Inurasan ko po yung timing ng contraction at saka ng interval po only to find out na it's very regular na. Sunod-sunod. Sabi ko, wow, regular na to. So, that means to say, nagle-labor na, nagto-true labor na yung mother. So sabi ko sa kanya, I hope you wouldn't mind. Although nag-set up na ng tent yung husband ko, yung ibang crew, just to provide privacy and dignity for the patient po. And then sabi ko, if you don't mind, pwede akong mag-check ng puwerta mo, mag-IE lang ako. Tingnan ko lang kung how many centimeter ka na. So pag-check ko po, nandun na yung ulo ng baby. Kasama ang cabin crew at mga pasahero ng Kuwait Airlines, tulong-tulong na pinaanak ng 3 nurse ang buntis na Cheryl din ang pangalan. Gamit ang mga improvised na kagamitan, tagumpay at ligtas na naipanganak ang sanggol na pinangalanang Baby Lance Ezekiel. Bagamat premature baby, maayos na ngayon ang kalagayan ni Baby Lance at ng kanyang ina na nagpapagaling pa rin sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital. So I am so privileged and honored po and blessed and so humbling po na God has chosen me and my husband and the other nurses on board na mapunta po sa sitwasyon na yun. Kasi it's very unique po and it's very rare na nandun ka sa tuktok ng clouds at kung paano po nangyari yung sitwasyon. Tsaka, it's so wonderful po. Hindi po nakakalaki ng ulo, pero nakaka-humble po. Yun po, yung pakiramdam.
Nursing alumni mula sa isang college sa La Union, si Nurse Cheryl, habang ang asawa naman nito ay tubong Ilocos Sur. Si Nurse Carlos naman ay mula Maynila. Sila ay kasalukuyang frontliner nurses ngayon sa United Kingdom. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Calling out all business owners. Optimize your sales